Hello, so itry ta subong ang trending na condusuka. So na-try ko na ni siya dati, pero hindi pa to siya mo naka-trending subong kay isang una do duwa pa lang to ka videos ang nakita ko diri sa YouTube. So ginsunod ko man, and nakatry man ko ang ang vinegar alone using apple cider kay nabasahan ko sa Google nga is pwede siya home remedy for dandruff kay gina-dandruff ako. So namin gid siya ang effect. So wala ko na-expect nga humuk-humuk gali ang buhok. Humuk-humuk, wala buhok-buhok. Do Angelina. So kagina na di parahan ko sa sangga scroll ko sa YouTube nga damo na gali nag-cover sang condusuka ni nga hair treatment. So subong kay total wala ubra holiday April 9 kagdo ka dry na sang buhok ko. So may time ko, so timing lang. So i-try ta ni liwat ang condusuka nga hair treatment pero with a twist siya ya. Okay, so kay with a twist ang akong gamiton is kagina pagbaka ko sa tiyang ginakita ko ang Creamsilk triple keratin rescue. So hindi conditioner, so keratin plus sang akon nga hair spa. So nabaka ako ni siya sa Watsons. Pagkis ako lang siya gakagamit kay kinanglan ko no 10 to 20 minutes gid, so hindi ko siya magamit everyday kay malate na ko na karon sa work. So ari siya dapat after shampoo, pero ga-contradict siya sa ang method or procedure sang condusuka nga dapat dry hair. So iupod ko lang siya lang taon kung ano ang effect. So for best results ko no use 3 to 4 times a week. Ini siya hair treats, hair spa, soft and bouncy lavender. Do tag 100 ni siya sa Watsons. Ang keratin tag 8 pesos sa Changi. Okay, then meron kita Datu Puti kay wala ko apple cider, so mamantiner kita sa Datu Puti. Gingwa ko lang ni sa akon nga kusina. Okay, so ma-start kita. So unahon ta ang keratin. Okay, so amula ni siya kadamo ang unod sa Creamsilk ka keratin. So do mas damo ang keratin ginabala ang isa ka brand kag mas barato. So i-mix ta na dire upod sa Creamsilk ang hair spa. So husay lang ako nga gamiton pang mix. Estimate lang kay total isa lang ako nga keratin nga nabakal, so i-replace ta sang hair spa. So estimate lang nga do pareho lang sila kadamo nga duwa. So ari na ang hair spa kag ang keratin, so i-mix ta. Nag light blue or light lavender. So mabutang na ta sang aton nga vinegar. So diba nabasahan ko na sa ay nantawan ko na sa mga YouTubers nga 2:1 ko no. 2 spoons nga keratin or conditioner, then 1 spoon nga vinegar. So aton is estimation lang. Okay, amo na to, 1 spoon na to. So mix ta naman. So wala na siya mixed with vinegar.
So ang viscosity niya do na doon nagbasa gamay. Okay, so ready na ta to apply sa aton nga hair. Okay, kaya ang sa hair treatment, so dapat basa. So, pero sa mga condusuka, no, dapat kuno dry. So, ang ako no brown is spray ko dani ako before ko mag-apply sang mixture na to. Actually, kung mag-vinegar ka mo alone na mahumok ganyan mo. Especially if apple cider. Okay, so basa na siya gamay. So let's apply the mixture. So, gamiton ko na kamot ko para isiputo ng mga nabili. Instant ayos, instant ayos, parang magic talaga. Kinamay lang umayos na. Instant ayos, mula lang mag-Diyos. Instant ayos talaga. Ang Rejoice wala na pasayod noon, like dati nga sikat pa sila sa ilang mga pasayod na may kanta-kanta, sao-sao, sumusunod sa galaw mo, sumusunod, diba? Napagid na instant ayos. Okay, mga kanta sa Joyce. Okay, so ara na cover na bilog ta nga hair. Sipot ganyan. Okay, so nabutangan ko na tanan. So do bago lang ko palingko. Diba? So soft.
So ma-wait kita 10 to 20 minutes. 20 minutes So ano to danay clip. So mabalik lang ko ang laba ko danay i-utilize ang 20 minutes sa panglaba. Tapos na marikta na ako paligo, then mabalik na ko kung tapos na ako paligo, diba? Okay, so tapos na ako paligo. So ari na siya, nalipat ko, hindi gali pwede ka pang nyampo, so wala ko nag shampoo okay, para hindi useless ang effects sa aton nga condusuka. So humuk-humuk siya pero basa pa ni, so lang taon takaroon ng effect, magmala na ang aton nga buhok. Okay, so samtang ginapamalata ni ang aton buhok, apply ko sang charcoal mask. Okay, so I'm back na. Nakatapos na ko charcoal. Nagmala naman ako ng buhok. Sorry, kaya wala ako blower. So, here's the result after using condusuka with a twist. Ano siya, hamuk-humuk ako ng hair. So hindi gid siya ng low reband ang effect, kundi mahumok lang gid ang buhok mo, hapo siya husayon kag ipa straight. So for me okay man siya. Actually ang gapan nami ginada, kung gusto nyo try nyo vinegar lang gid, butang sa ulo, babad for 20 minutes kay gabi ginapahumok ang result sa buhok nyo. So subong sa combination ginobra ko pa humok sang buhok ko, diba? Makita nyo man. Dayon wala masyado baw ang langgaw kay nagpangibabaw ang baw sang keratin tag sang hair spa. Okay, so that's all for today. So thank you for watching. Hope you subscribe and watch my other videos in my channel. So thank you.